Brownico Novo Sight na LED tsaka C6. So binigyan niya rin ako ng mga LED bulbs. Ayan o, ang dami. Ayan. Binigyan niya sa akin. So kakabit ko to ngayon dito sa ilaw ko. Galing, may free gloves. Gamit ako. Sama doon sa box. So, box ng Novo Sight. Galing. Mana? Iba na kasi natin. Sakit na. Sukat na sa libong ko. Lamps C6 LED pang fog light. Sana mag-start.